Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa part 1 ng video, nakilala mo ang daga na kamukha ni Pikachu at ang butike na kamukha ni Charmander. Ngayong part 2 ng video, may kilala mo ang iba pang Pokemon na kamukha ng mga tunay na hayop. Sobrang dami na kasing Pokemon kaya nakakatuwang madiskubre na ang karamihan sa kanila ay hango sa totoong buhay. Who's that Pokemon? Hulaan mo kung sino to. Crocodile. Ang Pokemon na si Crocodile ay isa sa pinakamalakas na pambato ni Ash sa battlefield. Crocodile, I choose you! Crocodile. Meron itong matalas na kuko, pangkalmot. Meron ding matulis na ngipin, pangkagat. At para makaiwas sa atake, marunong itong maghukay ng lupa. Kaya pa nga nitong maglabas ng bato para saktan ang kanyang katunggali. Obvious naman na ginaya ito sa buwaya. Pero merong isang buwaya na pinakakamukha ng Pokemon na to. Ang mahabang nguso ni Crocodile ay ginaya sa nguso ng mga Garyal. Nakikita lang ito sa bansang India pati na sa Nepal. Mabisa ang kanilang nguso para makahuli ng pagkain gaya ng isda. Ang mga lalaking Garyal ay may malaking bukol sa nguso na naglalabas ng ingay para tawagin ang atensyon ng mga babae. Dahil sa pagkasira ng kapaligiran, hunting at pangingisda, nanganganib ng maubos ang mga Garyal. Pinaniniwalaang meron na lamang 650 Garyals ang natitirang buhay sa ating planeta. Kung ang mga Crocodile ay palaging nananalo sa labanan, sana ay manalo din ang mga Garyal laban sa pagkaubos ng kanilang lahi. Who's that Pokemon? Wooper! Ang Pokemon na si Wooper ay isang water-type Pokemon na kayang magbuga ng malakas na tubig. Hindi ito ginagamit sa battlefield dahil mahihiyain ito at mas gusto lamang maglaro buong araw. Kung labanan lamang ito ng pinaka-cute, baka si Wooper na ang panalo. Pero alam mo ba na ginaya lang ito sa hayop na Axolotl? Patok ito bilang exotic pet sa iba't ibang parte ng mundo. Makikita lang ito sa Mexico sa lawa ng Xochimilco. Mabilis mo itong makikilala dahil sa kanilang hasang, kaya ito na ata ang pinakawirdong hayop. Bagay talaga silang gawa ng Pokemon version. Noong 1863, ang French zoologist na si Auguste Dumiril ay bumili ng axolotl galing Mexico. Nang binuksan niya ang kahon, nagulat si Auguste Dumiril dahil biglang nagbago ang itsura ng mga axolotl. Nagmukha na raw itong ordinaryong salamander. Doon lang niya napag-alaman na ang mga axolotl ay kayang magdaan ng metamorphosis kapag nakakain ng iodine. Ang iodine ay napupunta sa katawan ng axolotl sa tuwing kinakain nila ang kanilang kapwa axolotl. Kapag kumain sila ng kapwa hayop, nag-iiba ang kanilang anyo. Buti na lang at hindi kailangan ni Wooper na kumain ng kanyang kapwa para lang mag-evolve. Pag naging cannibal si Wooper, sigurado magugulat ang mga batang maninood. Who's that Pokemon? It's Victreebel! Ito ang Pokemon na kaaway ni James. Palagi kasi siyang kinakain ito. Pagdating naman sa labanan, mahirap matalo ang mga Victreebel. Gumagamit kasi ito ng Vine Whip na parang latigo. Isa nga ito sa pinakamalakas na plant-type Pokemon. Pero alam mo ba na ang Victreebel ay ginaya sa halamang pitcher plant? Ang halaman na to ay may malalim na bulsa kung saan nahuhulog ang mga insekto. Ang bunga nga nito ay napaliligiran ng matamis ngunit nakakalasong likido para akiting lumapit ang mga insekto maski na ang daga. Kapag may insektong dumapo, may hihirapan itong kumapit sa madulas na bunga nga ng halaman at saka ito mauhulog sa loob. Dito siya malulunod sa nakakalusaw na likido. Kahit tumakas pa ang insekto, hindi nito kayang makaakyat. Pag namatay ang insekto, unti-unti itong malulusaw sa tubig. Magsisimulang maglabas ng nitrogen ang insekto na siya namang pagkain ng halamang pitcher plant. Who's that Pokemon? It's Drowsy! Ito ang Pokemon na magaling mang-hypnotize ng kalaban.
meron siyang kapangyarihan na kayang kontrolin ang utak ng mga Pokemon. Drowsy. Kaya nga niyang patulugin ng sino man. Habang natutulog, kinakain niya ang panaginip ng kanyang biktima. Dahil sa iba't ibang powers ni Drowsy, paborito siyang gamitin ng mga gamers. Pero alam mo ba na ginaya si Drowsy sa anyo ng Malayan Tapir? Makikita ito sa gubat ng Southeast Asia. Kung titingnan, pareho silang dalawa ang kulay na parabang nahahawig sa baboy. Pareho din silang may mahabang nguso na prehensile. Ibig sabihin, pwede itong gamitin na parang kamay pamulot ng pagkain. Sa tuwing lumalangoy, tinutupi nila ito upang makahinga. Kahit magkamukha silang dalawa, ang mga tapir ay hindi kumakain ng panaginip katulad ng powers ni Drowsy. Maaaring ginaya ito sa alamat ng Baku. Isa raw itong misteryosong nilalang na may mahabang nguso na parang sa elepante. Ayon sa alamat, binuo si Baku gamit ang katawan ng iba't ibang hayop. Katulad ni Drowsy, pinapatulog ni Baku ang kanyang biktima upang kainin ang kanilang panaginip gamit ang mahabang ilong. Kahit nakakatakot ang pinagayahan kay Drowsy, hindi maitatanggi na cute ang dalawang nilalang na ito. Who's that Pokemon? It's Dialga. Kakaiba ang Pokemon na to dahil ito lang ang Dragon type na gawa sa bakal ang katawan. Kaya nitong maglabas ng Flash Cannon. Marunong din itong gumamit ng Draco Meteor. Sa lahat, ang pinakamalakas ng atake ay ang Flamethrower. Kahit sobrang astig ni Dialga, alam mo ba na ginaya ito sa isang tunay na hayop? Kamukha nito ang dragon at dinosaur, ngunit mas nahahawig ito sa isang sea slug. Yan ay ang Glaucus Atlanticus o kilala din sa tawag na Blue Sea Dragon. Makikita ito sa mainit at tropikal na bahagi ng karagatan gaya ng Pilipinas. Hindi maitatanggi na marami silang pagkakapareho. Mula sa matulis nitong galamay hanggang sa mahaba nitong buntot. Siyempre, pati ang kulay asul at puti nitong katawan. Kung si Dialga ay kayang lumipad, ang mga Blue Sea Dragon ay umaasa lang sa direksyon ng alon upang makakilos. 1.2 inches lang ang katawan nito kung ikukumpara sa higanteng katawan ni Dialga na 17 feet ang taas. Who's that Pokemon? It's Sandshrew! Ito ang Pokemon na magaling bumilog at umiikot na parang bato. Matigas ang balat nito kaya hindi ito tinatabla ng mga simpleng atake. Kaya pa nga nitong tumalon at putasin ang lupa. Ito na ata ang pinakamalakas niyang puwersa. Meron itong makamandag na kuko katulad sa kagat ng Shrew na meron ding lason. Kung titignan maigi, kamukha nito ang mga Sunda Pangolin. Makikita ito sa Southeast Asia kung saan pagkakamalan mo itong tunay na Sandshrew. Meron itong 1,000 matitigas na kaliskis na kaya magbigay ng proteksyon sa mga kalaban. Kapag may panganib, pareho silang bumibilog para tanging kaliskis lang nila ang makakagat. Who's that Pokemon? It's Vileplume! Isa na naman itong Pokemon na ginaya sa halaman. May lakas ito upang mamaril ng buto na tinatawag na Bullet Seed. Kaya nitong maglabas ng kemikal na sobrang baho. Meron din itong kanyon sa ulo na kaya maglabas ng dahon para saktan ang kanyang kalaban. Pero alam mo ba na ang Pokemon na si Vileplume ay ginaya sa Rafflesia Arnoldi? Kilala din ito sa tawag na Stinking Corpse Lily at may haba na 40 inches. Ginaya si Vileplume sa malapad na petals ng bulaklak nito. Kung si Vileplume ay may nakakalasong kemikal, ang mga Rafflesia ay may mabahong kemikal na kaamoy raw ng bulok na karne. Kailangan nilang akitin ng mga insekto dahil ang mga insekto ang magpopollinate ng kanilang bulaklak. Ang lason daw ng mga Vileplume ay maihahambing sa lason ng rhododendron na kaya magdulot ng pagkaparalisa sa katawan ng sinumang kakain rito. Dahil dyan, huwag kang kumain ng bulaklak, lalo na kung hindi ka pamilyar. Who's that Pokemon? It's
dito. Ang last sa ating mga bida ay si Ditto. Ito ang Pokemon na kayang gayahin ang katawan at powers ng ibang Pokemon. Kaya nga niyang gayahin si Pikachu. Kaya din niyang gayahin si Machamp. Halos lahat ata ay kaya niyang gayahin. Pero alam mo ba na ang pinagayahan sa itsura ni Ditto ay makikita sa kailaliman ng dagat? Sila ang Blobfish, ngunit hindi ito kasing cute ni Ditto. Sa ilalim ng dagat, ang mga Blobfish ay mukhang butete. Pero pag dinala mo sa lupa, magsisimulang bumagsak ang kanilang balat na parang gelatin. Kamukha rin daw ni Ditto ang isang uri ng amoeba. Ang mga amoeba ay nagkalat sa lahat ng parte ng mundo at gaya ni Ditto, kaya nitong magpalit ng sukat mula maliit hanggang malaki. Kahit walang ibang hayop sa mundo ang kayang pumantay sa kakita ni Ditto, merong mga fans ng Pokemon ang gumagawa ng sarili nilang version ni Ditto. Ano sa tingin mo? Cute ba yan o nakakata-cute? Ikaw, alin sa mga Pokemon na ating nakilala ang pinaka nagustuhan mo? Ako kasi, nagustuhan ko si Dialga. I-comment mo na yan sa baba nang mabasa namin ang napili mo. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Jessel Sunga, Angel Rafael, at Princess Talia. Hello rin kay Ruel Costan, RJ Diaz, Jacob Minor, Cyrus Resulta, at kay Erwin Polancos. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. The FTP viewers, thank you so much sa panunood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!